Magandang umaga sa inyo, no? Ayan, so ngayon may pupuntahan tayong isang magandang lugar. Ayan, kung naririnig nyo na yan, ang Daang Kalikasan, no? Sa mga Tarong Pangasinan, tapos Pasambales. Ayan, so try natin siyang puntahan. Hindi ko sure kung bukas siya or try lang natin, walang masama, diba? At ngayon lang tayo nagkaroon ng time, no? Para pumunta doon. Ayan, kung napapansin nyo mga adventure, ito ang gagamitin natin, no? Ang R15, Yamaha R15, no? So hindi na kasi nagagamit to, kaya ayan, ito ang gagamitin natin. So stay tuned kayo, no? And salamat sa pagpapanood nyo, no? Ayan, so update ko kayo mamaya mga ka-adventure. Alright mga ka-adventure, no? Woo! Naka sports bike tayo ngayon, no? Bomba. Ayan mga ka-adventure, no? So at bibisitahin natin ng mahal kong nanay, no? Ayan. So update ko uli kayo mga ka-adventure. At nag-i-emotional lang ako ngayon, no? Papaalam lang ako ng aking nanay. I love you. Ayan mga ka-adventure, good morning sa inyo, no? Papagas lang tayo ngayon at para dire-diretso na tayo sa pupuntahan natin, no? Ayan. So papagas tayo ng 350. Ayan, malayo-layo na mapupuntahan nun mga ka-adventure, no? Ayan, so ngayon lang tayo nagkaroon ng time, no? At busy tayo sa trabaho, kaya pasensya na sa inyo at ngayon na lang makakapag-upload uli. Ayan, sa mga naghihintay at nag-aabang dyan, no? Shoutout sa inyo, no? Ayan, so tapos tayo magpagas, no? Alright, welcome back uli sa sa ating channel, no? Ayan, so ngayon na lang uli tayo nakagawa ng video, no? Dahil busy tayo ng mga nagdaang linggo. Ayan, so ngayon may pupuntahan tayong ngayon, isang magandang lugar, no? Hindi ko alam kung bukas na yun o sarado pa rin. Ayan, so tatry lang natin, no? Napuntahan. Ayan, dyan sa sa mga Tarong Pangasinan, no? Sa may Daang Kalikasan. Ayan, so ang plano ko sana, doon ako dadaan sa mga ka-adventure dyan sa may Dasol, Infanta, no? Pangasinan. Tapos tatagos tayo ng Santa Cruz, Sambales. Tapos dadaan tayo ng Daang Kalikasan. Ayan, bababa na tayo ng mga Tarong Pangasinan. Tapos babalik tayo dito na Alaminos, Pangasinan, no? Kasi mukhang mas maganda yung view doon dahil pababa ka ng bundok. Ayan, kitang-kita mo yung view, 'di ba? Pero nag-decide ako na dito na lang muna tayo dadaan sa mga Tarong Pangasinan, paakyat ng Daang Kalikasan, kasi hindi natin alam kung bukas ba yun o sarado, 'di ba? Tatry lang natin kaya ayan, kung mapapansin nyo rin mga ka-adventure, ito ang gamit natin ngayon, no? Yung yung Yamaha R15, ayan, na version 1. Ayan, so hindi na rin natin kasi nagagamit to ayan, kaya ginamit natin siya ngayon. Tsaka wala naman tayong pupuntahang falls ngayon mga ka-adventure, no? Dahil yun nga, Daang Kalikasan ang pupuntahan natin kaya ito yung dinala natin, no? Ayan, so update ko kayo mga ka-adventure, no? Dahil malayo yung biyahe pa to, siguro mga isa't kalating oras o isang oras simula Alaminos hanggang mga Tarong. So ayan, stay tuned and salamat mga ka-adventure. Alright, so kung mapapansin nyo, hindi natin dalang grabis, no? Tsaka ang Max hindi natin ginamit. Ito ang ginamit natin dahil nag-promise tayo sa kanya na gagamitin natin siya sa next time, di ba? Ayan, so chill
chill ride lang naman tayo. Ayan, papuntang Daang Kalikasan. Hindi naman tayo magbabanking doon, no? Kasi ano, hindi tayo bihasa dyan sa ganyang banking, no? Laging relax lang tayo at ano, chill ride lang tayo mga ka-adventure. Kaya ayan, so andito na tayo pala sa ano, sa Sual, Pangasinan. Ayan, so pababa na tayo. Tapos after na ito, ano Labrador, tapos Bugalyon, ayan, Aguilar, tapos mga Taram na. Ayan, so ayan, may view ka na dagat. Tapos andito rin ang famous nila na bilihan ng ano, mga pasalubong, mga daing. Ayan, ang dami dyan mga ka-adventure. Madadaanan natin yon, kaya stay tuned lang kayo, no? Dito tayo sa zigzag ano, sandali lang naman to actually. Yung zigzag na to, mga 500 meters lang to maiksi lang, hindi siya ganun kataas, no? Ayan, so naharangan tayo ni Koke, no? Kaya ano, bagal ang takbo natin. Tayo sa ano, sa family hambayan ng ano, Sual. Ayan, so nandito rin yung mga ano, no, yung palengke nila, tapos yung mga bilihan ng souvenir, nandito lahat. Ayan, so madadaanan natin. Naharangan lang tayo ng truck, no? Ayan, ayan, ito yung family hambayan nila, no? Kung mapapansin nyo mga ka-adventure, marami rin mga isda na ano, tinitinda rito mga ka-adventure. Marami rin kayong mabibiling isda. Ayan, so try nyo. Pero ako hindi ko pa na-try bumili isda dito dahil sa Alaminos maraming isda, no? Masasarap at mura pa, kaya hindi ko pa na-try dito. Ayan, ito na yung mga ano, bilihan na ng pasalubong, no? Ayan, kung makikita nyo, may ano, daing, nakakagutom. Hindi pa naman ako nag-almusal mga ka-adventure, no? Doon na tayo mag-aalmusal sa ano, sa Daang Kalikasan. Meron kasi ako nakita doon nung dumaan ako sa along the highway, yung bungad lang, may mga kainan doon, no? Mukhang masasarap ang mga ano nila doon, tinda nila doon. Ayan, ito mga ka-adventure, ang dami dyan, no, pagpipilian nyo. Ayan, puro daing. Ayan, yung isda doon naman sa kabilang part yun, pagbaba mo, no? Madadaanan din natin yan. Tapos may mga beach din pala sila dito mga ka-adventure, pwede kayong maligo, may mga resort din dyan. Ayan, so katulad nga sinabi ko sa inyo dati, pag pumunta kayo dito ng Western Pangasinan, sulit na sulit dahil ano, ang dami yung pwedeng puntahan, no? Ayan, may bilaran sila ng mga daing, oh. Ang daming pwedeng puntahan dito mga ka-adventure. So kayo na mamili kung saan nyo gusto, no? Bulinaw, Alaminos, Anda, ayan, Dasol, ayan, meron din yan, Sual, diba? So ano, try nyo bumisita, no? Okay din dito. Ayan, so ito na yung ano, yung isang bilihan ng mga isda, mga sariwa, bagsakan. Pero ano na to Labrador na to mga ka-adventure. Ayan, o, ayan, sa Tubuan, Labrador, Talipapa. Ayan, mga isda, ang dami dyan. Hindi ko lang alam kung ano yung mga tinitinda nilang isda dyan, pero hindi pa kasi ako nakabili dyan, Ayan. So update ko ulit kayo mga ka-adventure. At ano, lalagpasan ko lang tong truck dahil ano, ang laki. Ayan, lalagpasan ko lang muna siya, no? Napapalaban tayo dito, Dami nila, no?
mga naka big bike sila mga ka-adventure. Tayo hindi. Ayan. Pero siguro darating tayo dyan, no? Para malayong mapuntahan natin, di ba? Alright. Ayan, para pwede tayong mag-NLEX, SCTEX, di ba? Bro, what are you talking about, man? Hindi natin alam kung kailan yan, no? Pero ayan, abang-abang lang tayo. Ayan, so para ma-enjoy din natin ng pag-rides ng malayo, di ba? Kasi hindi na tayo magbabayan-bayan eh. Kumbaga na tayo. NLEX na or SCTEX or SLEX, right? Ayan mga ka-adventure. So andito na tayo sa Soconi, no? Ayan, pag kumaliwa ka dyan, papunta kang Dagupan, Lingayen. Dito, pa mga Tarlac, Manila. Ayan, ito yung way na yun, no, mga ka-adventure. So, dire-diretso lang to, no? Hanggang makapunta ka ng Tarlac. Ayan. Actually, yung mga mga ka-adventure, boundary siya ng Pangasinan, Tarlac, no? Bali pagkatapos ng mga San Clemente, Tarlac. Ayan, so sila yung bayan na nagdudugtong sa Pangasinan at Tarlac, no? Yung dalawang bayan na yon. Ayan, so ayan, kung makikita nyo mga ka-adventure, ayun na yung pupuntahan natin. Ayan, yung bundok na yan. Ayan, yung mataas na yon. Ayan, maganda sana kung Sambales tayo galing, no? Kaso wala, sarado daw. So try natin na hindi pa kasi gawa yung daang kalikasan na actually sabi nila eh. So nakikibalita lang tayo, no? At nagtatanong-tanong lang din tayo sa mga tao dito. Sabi nila hindi pa rin tapos, kaya hindi rin tayo makakadaan pag doon tayo galing ng Sambales, no? Kaya mas mabuti pa dito na lang tayo dumaan sa mga Taram, Pangasinan. Total, ito naman yung entrance niya eh. Mga Taram eh. Ayan, dito na tayo sa mga ka-adventure sa Bugalyon. Ayan, Bugalyon tayo. After na itong Bugalyon, Aguilar, tapos mga Taram na mga ka-adventure. So malapit lang, no? Malapit lang siya. Ayan. Shoutout pala sa big brother ko na si Jeffrey Prias. Tol, shoutout sa'yo at sa yung R15. Ang sarap niyang gamitin sa high speed. Salamat, tol. Shoutout. Shoutout ko rin ang aking younger brother na si John Gilby Prias. Ayan, shoutout sa'yo, tol. At malapit ka lang umuwi, no? Kita-kits at ingat dyan. Shoutout din pala tayo sa dati nating kasamahan, no? Kay Kuya Ricky Hubahib. Ayan, shoutout sa'yo, Kuya Ricky, at sa sa buong crew ng MB Bellhawk. Ayan, shoutout sa inyo, no? Laging mag-ingat at smooth sailing lang and keep safe. Bomba na naman. Mahilig sa bomba dito, no? Sa Pangasinan. Ewan ko kung bakit. Lahat na makikita mo mga bata, mga ka-adventure, nagsisenya sila ng bomba, no? What? Ayan, so nakakatuwa din, no? Na sayang wala pa tayong sticker para mabigyan sana sila, no? Ayan mga ka-adventure, so malapit na tayo, no? Dito tayo sa mga Tarom, Pangasinan. Ayan, tapos dito kakanan tayo dito. Ayan, dito yung papuntang daang kalikasan eh. Ayan, so makikita nyo, no? Ayan. So sana makapasok tayo, no? Kahit picturean lang o makaakyat lang tayo ng konti dun sa mababang parte niya, no? Para hindi sayang yung punta natin dito mga ka-adventure, no? Kasi layo din eh, di ba? So ayan, dami kainan mga ka-adventure, oh. Okay. Ayan, so nakikita nyo sa harap ko mga ka-adventure, yan na yun, yung papuntang daang kalikasan, no? Wow! Ayan, nakita nyo, lawak, di ba? Ayan, kung mapapansin nyo, yun, yung mataas na part na yun, Sambales na yun. What? Yun, yung Pamount,
sa Pulao. Ayan, napuntahan na rin natin yan dati mga ka-adventure, no? Yung mahilig pa tayong mag climbing, mountaineering. Ayan. Pero ngayon wala eh. Hindi na maka-climb, no? Dahil tumatanda na, nahirapan na mag-akyat-akyat ng bundok. Ayan, so ayan, kung makikita nyo mga ka-adventure, ang ganda niya, no? Ayan, so ayan yung daan. May makikita kayong malaking daan doon paakyat. Mukhang medyo matarik eh, no? So hindi natin nakita kasi sa mapa kung ilang kilometro tong daang kalikasan ng papuntang Zambales, no? Hindi natin alam, kaya hindi natin na-check, sorry. Kaya hindi natin alam kung ilang kilometro, no? Ayan, so chill muna tayo dito. Ayan, nakita nyo naman ang takbo ko lang is 51. Ayan, ganyan lang tayo. Tapos sana makaakyat tayo talaga sa taas, no? Para makita natin yung ganda ng daang kalikasan. Kasi dati binuksan to eh, hanggang dun lang sa ginagawa pwede kang pumunta, pero marami yatang na-aksidente kaya sinarado uli. Ayun, pero magta-try tayo. Sana mag-isa lang naman tayo mga ka-adventure, wala naman tayong kasama, kaya sana payagan tayo, no? Ayun, so stay tuned mga ka-adventure, no? Alright, ang ganda nung daan, no? Maluwag, bali 4 lane siya, no? Tapos ayan, makikita nyo ito yung mga kabundukan na yan, no? Wow! So maganda siya talaga, no? Ayan, at may checkpoint tayo, mukhang sarado eh. Mukhang hindi tayo makakapasok dito, no? Hanggang dito na lang tayo. Oh no! Mga ka-adventure. What? Wala. What the fuck? Mga pulis. Oh no! Sarado. Sip, magandang hapon. Sarado pala to. Pala. Ayan mga ka-adventure, so bigo tayo, no? What? Bigo tayo makapasok. Hindi tayo pinapasok ni tatay. Ayan, at bawal daw. Kaya better luck next time tayo mga ka-adventure, no? Adventure. Ay nako, ayan, sayang ang ating punta mga ka-adventure. Disappointed tayo, no mga ka-adventure. So hindi tayo pinayagan na makapasok doon sa daang kalikasan kahit mag-picture man lang, no? Ayaw nila. So wala tayong magagawa, kailangan hintayin na lang natin magbukas to, no? So hanap na lang tayo ng ibang pwedeng puntahan mga ka-adventure. Siguro dun sa Maligo Drive, o naririnig nyo yun, dun na lang tayo pupunta, no? At dito wala, sarado. Hindi ko kailan natatapos to. Nakausap ko si tatay, sabi niya 2017 daw umpisahan to na gawin. Ngayon tinigil